So, next is so, nakabit na natin yung ring light. Ayan. Harap natin. Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel, Amers Vlog. And for today's video, meron tayong i-unbox na order ko sa Shopee ang ring light. So, here we go guys. A few moments later. So, ayun guys, umorder ako sa Shopee ng ring light kasi ay sale na siya. So, mahilig ako sa sale. So, para makatipid. So, unbox na natin siya guys. Umorder ako sa store na love. So, sana yung items ay love na love din. Naka-bubble wrap pa yung kanyang items. Taran! Magandang pala siya. Kasi wala tayong dito. Nakakain akong buhok. So, doble-doble yung bubble wrap niya ha. Napaka secure ng product. So, yan. Ring feel light. So, feel light and beauty face. Make face and eye and beauty. Night core extreme multiple color temperature. So, ang model niya ay HX 260. So, yan siya guys. So, dati talaga nung makita ko to is mahal pa. So, inintay ko siyang mag-sale. So, 26 cm siya. Ito lang yung in-order ko kasi may stand na ako. So, mamaya pakita ko sa inyo yung binili kong bagong stand din. Bali, separate ko siyang binili sa magkaibang store kasi mura yung ano. Pag kasi isang set na, medyo mamamahalan ako. So, ang binili ko is yung separate. Ay, kabayo na laglag! Ayan siya guys. Ayan. Ito yung kanyang and then ayan, ito yung pangkapit din siya. Ayan. Ano yan? May bumibili. So yun guys, ito yung stand na binili ko naman. Sale din siya sa Amazing Fashion. So, separate kong binili siya. Hindi ako umorder ng isang set ng ring light kasi mapapamahal ako kasi wala akong makita na murang ring light na set. So, ang ginawa, hindi siya isang set. So, ito yung stand niya. Tama na and sa yes, tama na. Tama na ako sa sale. Sale lang kasi yung afford ko. Hindi ko afford yung so, yan. Ito siya. Maganda siya guys kasi 10 cm siya. Medyo mahaba talaga. As in mahaba. Aray ko. So, yan. Ganito. Mahaba siya and mukha naman siya matibay. Ganito siya guys. Pakita ko yung setup. So, yan. Yung dating in-unbox kong tripod naman yun. Nahabaan pa to guys. Nahabaan pa siya. Yung dati kong binili na tripod ay gumagana pa naman. Bumili na ako ng bago. So, yan. Ganito siya kahaba guys. Nahabaan siya. Sarang! So, yan. Adjustable din siya. So, dito natin ilalagay yung ring light. Patabol daw. So, yan. Lalagay natin dito yung ring light. So,
Bumili ulit ako kasi pang ano nga sa ring light niya. So, tanggalin natin to. Yung kanyang handle. Kasi ipapalit naman natin ito. So, yun guys. Naka-assemble na yung ating tripod, yung stand. And, kabit na natin yung ring light. So, yan siya guys. Ang nabili ko sa Shopee is yung may on and off. At saka, dito makikita kung ano yung gusto mong light. Kakabit na natin siya. Ang hirap magpaikot-ikot. Ang hirap din pala magpaikot. Oy. Ano ba to? Hindi ako expert magpaikot eh. So, eto na siya guys. Baliktad lang pala talagang ikot ko. Paikot eh. Akala ko hindi compatible. So, ganyan siya guys. Tapos, so, next is so, nakabit na natin yung ring light. Ayan. Harap natin. Tapos, babaan lang natin ng konti. Para makita nyo. And then, ito guys is lalagay daw natin dito. Feed force. Diba? Tapos ito. Papasikipan natin. And then, next is, ito naman siya guys. Luluagan at papaikot-ikutin ulit. So, dito natin siya ilalagay. Ay tayo. Nalaglag. Is ilalagay natin dito. So, ito yung handle ng cellphone. Ito yung maghahawak sa phone natin. Ayan, umiikot. Bakit ba ang hilig-hilig nitong umiikot? Ay, just wait, may nakalimutan na. So, ito pala. Lalagay natin to dito para maghigpit at para hindi siya paikot-ikot. Ang sama naman, di ba, kapag paikot-ikot. Oh. So, yan. Ganito siya. Pagkatapos, lalagay natin dito. This is the handle of our phone. Ayun. Lumagitik. So, napahigpit yung yan. So, ganyan. So, dahil gamit ko yung cellphone ko, is ilalagay ko naman itong cellphone yung lalagay muna natin. So, ganyan siya guys. Ayan. So, ganyan siya. Ganyan yung style niya. Ganyan siya guys. O, diba? Kasi natin, kasi so, kailangan. Sa akin siya nakatingin, nakaharap. Oh my God. So, What? ganyan siya guys. Aling light to? Wala nakalagay ko anong light to. Basta ito na yung light niya. And then, yan. Tapos, yan. May 3 color lang siya. Kita ba? Oh. Parang nag-iba yung aking mukha. What? Yan. Ito yung dim light. So, yan. So, yan siya guys. Tatlo lang yung color na pagpipilian. So, hindi nyo makikita masyado kasi sa akin siya nakaharap. Nga. So, ganyan siya. Okay, tanggalin natin to para makita yung ating ilaw. Yan. Yan. Pwede natin siyang bawasan ang ilaw niya. Yan. So, medyo ano na siya guys. So, yun lang guys. Thank you so much sa seller ng
na aking inorderan sa Love na Love store. So, thank you so much kasi nagustuhan ko yung ring light na pinadeliver niya sa akin today. And thank you so much kasi naka-avail na ako ng ring light and tripod. Kahit hindi siya set, nakamura pa din ako kasi may free shipping pa. Tapos, lalagay ko na lang yung store nila kasi legit store sila and napakabilis pa ng process nila. So, thank you so much guys. I hope na may idea na kayo na pagbibili kayo ng ring light o anong model yon, kung alin ba yung maganda. So, yan. Kung ano yung mura pero worth it naman siya pagbili. So, yun siya guys. Bye! Sa mga hindi po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and click the button below para lagi kayo notify sa aking bagong upload na video. And mahilig po ako mag-product review. So, thank you so much guys. I hope na may nakuha kayong idea sa aking video ito. So, bye! God bless!